Good afternoon, everyone. Ito po yung sa Google site ko po. Actually, I made it very simple and plain. Ang ano ko dyan is yung kung ano talaga, kaya nakalagay all about me and my interest bio. Yun yung mga pages na nakapaloob dyan. And then, yung logo ko din po, ako mismo ang nag-personalize yung logo na yan. Ginawa ko po mismo yan. And makikita po yung details din sa sunod na page. Okay. And then yung title po ng AGB, representing my name po yan. Acronym lang po yan ang pangalan ko. Tapos, yun po. Pagpapasok po tayo sa biography, papasok po yung ginawa ko din po, yung sariling gawa ko din po yan. Yung my simple bio. And then makikita po yung biography ko lang po. And then yung sa Music Ministry Study Files, ito naman po yung, kung mapapansin niyo po yung name ko, yung sa acronym, may song. Dalawa po yung dyan, representation. Yung sa FB name ko po na Song Jiho, doon po yan, nagre-represent. Tsaka yung sa mismo music. Kaya ito po yung pinaka-detail ng logo. May music, and then makikita mo yung unheard truth from the Bible. Kaya yung makikita niyo yung headphone, tapos microphone. Nagsisimbolize siya ng music, tsaka yung sa unheard truth po. Kaya po yun yung nilagay ko kasi one of my interest yung, of course, ang pinakauna yun yung salita ng Diyos, and then yung sa music po, since I'm a member of a choir. And then, yun ang laman po niya is yung study files. Yung lang po ito, specific sa akin as soprano sa voice designation ko, yun po yung mga study files. And then, yung mga episodes po ng Unheard Truth. Kaya ko po siya nilagay dito kasi gusto ko din pong in the future, kung talagang i-open ko siya or in public talaga. Kasi medyo nahihiya po talaga ako, kaya sinimplihan ko po muna. Kaya, in the near future na lang po yung enhancement niya kung talagang, kaya po nilagay ko kasi gusto ko pong ma-share yung kung ano yung inaano nila Brad Ellie na dapat ma-share yung salita ng Diyos. Kaya yung Unheard Truth po yung nilagay ko dyan, yung mga episodes po. Mapi-play naman po siya. Pag pinlay po yan, magde-direct po yan sa site. And then, tapos yung study body materials, ito lang po muna inano ko yung sa front lang niya yung background. Tapos ito yung, kaya isa din po to sa pinaka main purpose bakit ko po tayo lang yung makaka-access. Kasi alam ko yung mga files po na ito, pinag-share lang po ito baka magkaroon tayo ng copyright issue. Yung mga materials po sa accounting, yung mga reviewers, yung mga dati pa po, nung hindi pa po masyadong nagrereklamo yung mga author, nakukuha pa kasi yun kasi may nag-share po sa accounting coach na page, FB page. So, ito po, nilagay ko lang po dito kasi since ako lang naman po makaka-access sa kayo, pwede po kasi siyang i-open kung gusto nang gamitin sa pag-review po. Pero yung sa public, familiar hindi yung mga po. files, ngayon, alam ko na, hindi na ako kukuha dyan. Hindi naman binabasa. Nabigyan na ng idea si sir. Yan po yung sa ko sa Google Sites po. Share ko lang po yung niya, vulnerability po kanina is kapareha po kay Georgie, po, medium. Pero yung sa WordPress ko po, low risk lang po siya. Ito naman po yung sa Okay. Sa WordPress. Ito naman po, ako po mismo nag-personalize ulit nitong accounting journey. Magsisignify po as accounting students po ako. Yung journey ko po as accounting students. And then, never give up. Yung determination. And then, yung Irene, excuse me, walang gumagamit niyang calamity? Ikaw lang nakaisip niyan? Hindi ko naman po siya na-search sir, pero hindi ko po alam kung may nag-exist kasi ako po talaga una nakaano nito Narinig yan sa sir, sa FB. Yung mga PT. Kasi dahil po sa affinity, sir. Hindi ko alam na kung narinig ko na yan. Ang ganda o Hindi ko lang po alam, sir Milk tea shop siguro. Actually, sir, matagal na niya yan, sir Paulit. Yung tuwing nakikita ko po kasi yung mga name ng mga milk tea shop, ito na lang po naisip ko, kulang ng calamity. And then, yung word po na yan mismo is
ano po yan nagsisignify ng dalawang word, T tsaka yung kalami. Yung kalami po is Bisaya word. Bisaya. Makikita po yan dito sa Lamig sa ka. vlog ko po. Ano yun? Kalamay? Yung Lamig ka. ano po, hindi Masarap po. ang Ano po sa kalami. ibig sabihin, delicious or something pleasure, Oo, ang ganda yung oh. satisfaction. Meron na, Ganun po. sir. Meron na. Sa Dapat FB, na. may di ko lang sure kung nakaregister Baka sa sa'yo kanila. yun. May FB page sila. Kaya yung sa akin Ibig meron sabihin na. ng kalami, Kaya masarap. actually sir, Diba? kaya ko siya, Ah, opo, Hindi kalami. maganda yung Sa manyaman. Bacoor, Bacoor, Ano po kasi ang Manyaman tea. Manyaman, naimas. Hindi Manyaman. magandang pakinggan. ano po, yung explanation po nung eto, tsaka yung sa slogan or tagline ko po na find him never, nasa vlog ko po yun. And sinadya ko pong home pa lang sa ngayon yung may ano na siya agad, password protected na siya. Kasi baka pag yun nga, katulad nito, may susunod pa yun sa vlog. Nahihiya po kasi talaga ako, sir, kaya halos ipoprotect ko na lahat eh. Para i-open ko Di ka po ba para- Ay, okay po. Maganda yan, no? Calamity. pero iba yung meaning naman ito. Mas maganda meaning nito. Yung sa akin, Bongga eh. Ito yung yan lang Ate, po liquid. siya. And then, ito po yun. Makikita na siya kasi agad sa home yung nasa mga post ko. Ito ang nakasulat kung ano yung meaning ng calamity and bakit siya ang nilagay ko dyan. Kasi nagre-represent po yan dun sa yung accounting journey. Magkakaano po yan sila lahat eh. Magkaka-connection. Pati yung find him never. Kung titingnan mo, parang negative yung find him never eh. Pero, i-explain po yan dahil dito sa never give up. Magkakaano po sila. So, hindi ko na po babasahin yung niyan. Dito na po sa next page. Sige po, sir. Kasi bungad lang nakikita ko, te. Akala ko. Ayan po yung sa Ayan sa story. Ito po yung story behind my slogan. Ito lang po muna pinaglalagay ko kasi for enhancement pa naman po. Tapos, ang pinaka gusto ko din po kasi talaga dyan is ilalagyan ko din po ng mga materials na yung hindi na po copyright issue ng accounting. Yung mga notes ko po or mga reviewers ko mismo. Oh, maganda nga yan, Oo. sir. Ay, actually, May sir, ano yung eh. notes ko parang, kasi ako naman na po yung gumawa, parang okay lang po kung yung mga notes lang. Hindi ko na Oo, ipoprotect. pwede yun. Pwede yun. Ayan na naman Kasi siya. yan. Yeah. Yan po muna. Tapos yung May contact, para, Ginawa ko yan, yung para lang po safety yan sa kanila. Para mas mabilis akong makontak and then mag-ano sila dito, send ng message. Tapos yung Ganda nun. materials po, dito ko po balak ilagay yun, yung sinasabi ko din po. And then, sa ngayon po, para may laman lang siya, nilagyan ko muna siya ng ganito. Yung feedback, ano po ito eh. Kung ano ang magiging feedback po nung makakakita. Yan lang po, sir. Hi! This is Georgie Mayam Season. For more videos of EY Online, please like, share, and subscribe.